Isa raw ang fingerprint ni dismissed Bambantarlac Mayor Alice Guo sa halos 1 milyong duplicate dactylograms o fingerprints na tinukoy ng Commission on Elections o COMELEC batay sa kanilang Automated Fingerprint Identification System. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, nadiskubre nila ang 6 na duplicate fingerprint ni Guo mula February hanggang September 2024. Isa sa mga fingerprint ay mula sa isang Chinese, habang 5 naman ang kay Guo. Matatanda ang kinasuhan si Guo dahil sa umano'y misrepresentation o pagsisinungaling sa kanyang dokumento matapos matuklasan na tugma ang fingerprints niya sa record ng isang Chinese na babae na nagngangalang Guo Waping na galing sa National Bureau of Investigation o NBI. Ayon sa batas, tanging mga Pilipino lamang ang pinapayagang tumakbo sa public office o anumang posisyon sa gobyerno. Si Guo ay kasalukuyang nakakulong sa Pasay City Jail matapos maaresto sa Indonesia noong Setyembre. Ayon kay Garcia, ang pagkakaroon ng duplicate fingerprints ay itinuturing na election offense na may parusang pagkakakulong ng 1 hanggang 6 na taon. Gayunpaman, sinabi ng opisyal na iniimbestigahan pa ng COMELEC kung ang duplicate fingerprints ay sapat na batayan para sa kasong kriminal. Aniya, nakatakdang magpulong ang Election Registration Board ng COMELEC upang burahin ang mga duplicate voters. Inaasahan rin daw na matatapos ang opisyal na listahan ng mga botante ngayong buwan. Sa pinakahuling datos ng COMELEC, mayroon umanong 68,618,667 na rehistradong botante sa buong bansa para sa midterm elections. Kasama si Karen Maurilio, Angelica Cara, CLTV 36 News.